at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, di nanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Mayo pabenging Diyos kay kayungan, spirit-filled moment to everyone. Minsan pa po, ini po Brother Francis Yanga at Makayantabe, kayo po kening kakatamong radio station DWBL 91.9 Bright FM, ing radio station ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Welcome po king metong na namang episode ng kakatamong programa ng ating mga kapatid sa Catholic Charismatic Renewal Pampanga ASC. Ang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Samahan niyo po kami, my dear brothers and sisters, sa isa na naman pong oras ng kwentuhan sa kilos at galaw at pag-ibig ng banal na espiritu. Ano po? At tawag ng ating Panginoon sa ating buhay. Tayo po na nandito ngayon. And my dear brothers and sisters, sa ngalan po ni Brother Noel Sibal, ako po si Brother Francis Ignacio Yanga. Wala po siya ngayon dahil isasama po natin sa panalangin natin ngayong gabi na gabayan po at protektahan po siya ng ating Panginoon at ng buong kanyang pamilya. Nawa sana ngayong oras ng kamatayan ng kanyang ama ay maramdaman nila ang mahigpit na yakap at pagmamahal ng Diyos sa kanilang buong pamilya. Isama po natin sa ating dasal ang ating kapatid. Para po sa mga gustong makisama sa ating kwentuhan, kung meron po kayong gustong itanong o gustong ipabatid, ipaabot sa ating ngayong programa ngayon habang hinihintay natin ang mga guest speakers ngayong sa ating panayam ngayong gabi, maaari po kayong mag-send ng mensahe sa ating iba't ibang platform. Bago po tayong magsimula, siguro po pakinggan muna natin ang ating radio administrator ng ating himpilan na si Among Fair. Good evening po, Among.
Para po karimbisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po karing kay katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin kay katamong parokyang Kabibilangan, Mankadita at dinantalang Maya Paoras din kay kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Dakal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo la pang dakal ting kay katamong kakaluguran. Maraming salamat po sa ating administrator ngayong gabi para po formal nating umpisahan ang ating programa. Samahan niyo po ako. Ngayon po, samahan niyo po ako sa isang panalangin upang gabayan tayo ng Panginoon sa isa na namang maggrasyang gabi ng ating panayam sa ating Panginoong Diyos na buhay. At umpisahan natin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Amang nasa langit, ngayong gabi na to, hinihingiling po namin ang iyong banal na Espiritu na itubod niyo po sa bawat isa sa amin ngayong oras na to. Sa mga nakikinig, sa mga bahay-bahay po nila, sa mga may hawak ng cellphone po nila, O Diyos. At naniniwala kami, Panginoon, na walang makakaharang ng iyong grasya, walang makakaharang ng iyong pagmamahal, na ang iyong pag-ibig at pag-aaruga ay tatago sa screen, sa platform na aming hawak ngayon sa harap po namin. Panginoon, idinadalangin po namin ang oras na ito ay maging maging oras ng pagpapala, maging oras ng iyong pag-ibig, maging oras ng iyong malahimalang pag-ibig, grasya sa aming buhay. At sa iyo, Panginoon, iniaalin namin para sa iyong kadakilaan ang lahat ng bagay na ito. Ito ay samot-dalangin natin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. At sa inyo, Birhen Maria, ipanalangin niyo po kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. At bago po natin umpisahan ang reflection ng Ebanghelyo ngayong linggo na ito, hayaan niyo po muna na i-recap natin ng kaunti. Sa mga nakikinig ngayon, kung ano yung mga napag-usapan natin noong nakaraang linggo at sa mga nakaraan pa. Dahil last Sunday, binanggit natin at napag-usapan natin sa ating Ebanghelyo ang pagdarasal ng Panginoon sa kanyang Ama. At sinabi nga ni Brother Noel, may 3 bagay or 4 na bagay kung paano yung the way na manalangin ng isang charismatic. The number 1 is adoration, na kailangang purihin talaga ang Panginoon sa ating buhay. Alam po ba ninyo kung gaano kahalaga ang pagpupuri sa ating Panginoon sa araw-araw? Ito ay pag-alala na tayo ay nabubuhay sa kanyang grasya. Maganda sa ating sa pagmulat
mulat ng ating mga mata. Makita muna natin ang biyaya ng Panginoon bago yung kakulangan ng ating buhay upang magawa tayong makapagpasalamat sa ating Panginoong Diyos na buhay. Number 2, contrition. Contrition in a way upang malaya paghingi ng tawad, paghingi ng saklolo sa ating Panginoon upang malaya nating makamit ang biyaya ng banal na Espiritu at dumaloy sa ating buhay, dumaloy sa ating pamilya at sa lahat ng mga ginagawa natin. Importante po yun. So, number 3, the acts is T is thanksgiving, magpasalamat. Magpasalamat sa lahat ng iyong tinatamasa. Kahit na problema yan, magpasalamat tayo sa Panginoon dahil sa gitna ng problema na ito, binibigyan pa rin tayo ng katatagan ng ating Diyos na buhay. At yung number 3 is supplication. Humingi tayo. Sinabi ng Panginoon, humingi, humanap at kumatok. Ngunit ang totoong konteksto nito, patuloy kang humingi sa Panginoon dahil hindi madamot ang Diyos na buhay. Kaya anuman ang iyong hinihiling ngayong oras na ito, tiyak yun ibibigay sa atin ng Panginoon sa takdang oras na itinalaga niya para sa iyo. Ngayon po, ngayong araw na ito, pag-uusapan naman natin ang isang ebanghelyo na talagang magbibigay sa atin ng pananampalataya. Pero bago yon, isa na naman pong patalastas ang ibabahagi natin sa inyo. Hayaan po muna natin na mag-reflect muna tayo sa ebanghelyo ngayong gabi at alam ko lahat nakapagsimba na. Ayan, si Among. Among, pakilala muna po kayo bago tayo mag-commercial. Nakamute po kayo. Well, hello, Father Joel po. Yan, hahabol lang po talaga, mabilis lang para makapag-share lang din po ng mga grasya din na pinagkaloob din ng Diyos. Hello po, Brother Francis. Good Hello. evening po sa inyo lahat. Sa lahat na nanonood po, karing kay katampong kakalaguran, maya pabengi po kay kayungan. Amen. Among, mag-break muna tayo. Alam ko, kapapasok niyo lang po. And then, Okay. Opo, maraming salamat po sa inyong lahat. At kita-kita po tayo in a while po, mga brothers and sisters.
Nagbabalik po ang ating programang Metanoia Metanoia. Ngayong araw po na ito, inaanyayaan po natin ang lahat sa iisa na namang oras ng pakikipag-ugnayan sa ating Diyos na buhay. Kasama po ang ating spiritual director ng charismatic community dito sa Pampanga. Ano po? Father Joed. Yes po. Yeah. Ano po ngayong gabi po ano po ngayong Sunday na ito, napakaganda po ng ating ebanghelyo, ano po. So, ano po kaya ang maaaring gustong sabihin ng ating Panginoon ngayong sa ating ebanghelyo? Yes po, mag-share lang po ako ng insights at saka reflections ko dito sa ating naging gospel ho this Sunday. Actually, it's all about the multiplication of loaves, no? Yung pagpaparami ng Panginoon sa mga tinapay at sa dalawang isda na sinasabi ng gospel ho natin. Pero ako ngayon, kasi sabi ko, lagi yung pagpaparami, multiplication, yung miracle, yes. Pero ako inisip ko, kung paano ba nagsimula talaga lahat yung miracle ni Jesus? Ano doon sa gospel natin yung pwedeng pag-umpisahan? Actually, kaya nga meron akong tinake na dalawa. Diba, senior ko, nag-meeting ho kami kahapon ng CCRP, kasama ko si Brother Francis. Nag-share ho ako yung dalawang insight na madalas hindi ho nakikita at parang nakakaligtaan yung scene na yon. Ano ho yun? Yung una is nung pinaupo ni Jesus etong mga tao, sabi niya sa mga alagad niya, paupuin niyo muna sila. Yun muna ho yung pinagawa niyang una. You know, because in our life, sa buhay ho natin, lalong-lalo na pag gulong-gulo, lutong-lito, di ba? Yun, lalo-lalo na yung mga alagad niya, hindi nila alam ano yung gagawin nila, hindi nila alam, balisa sila. Pag balisa ka kasi, hindi mo alam saan ka pupunta di ba? Yung hindi ka mapakali. Pero siguro, tapos nakita din natin sa gospel, sinabi naman yung mga tao din, parang sinusundan si Jesus kasi meron silang kailangan sa kanya. Kaya nga sabi ng gospel, pinagaling niya lahat ng may sakit doon. Diba? Balisa din sila, wala din sila sa yung kapanatagan ng isip nila. Kaya nga nakita ko yung unang parte na yon, yung pinaupo niya na pinapakalma niya sila. Yung para baga sinasabi niya, upo muna kayo, relax muna kayo, kalmahin niyo yung sarili niyo. Ano ba yung meron sa pag-upo, di ba? Kaya nga minsan naalala ko sa punto na ito, yung sa reflection na ito, minsan yung tatay ko, sabi ko, nakita ko, lagi, araw-araw, nakaupo siya dun sa harapan ng bahay namin, nananahimik lang. Ganun lang yung ginagawa, nagkakape. Siguro yung ibang tatay, okay, ibang tao, ginagawa din yun. Parang, upo ka lang, di ba, magbumuni-muni ka lang. Kasi yung ginagawa pala ng pag-upo, parang bibigyan ka ng panahon para makapag-isip-isip, para makita mo kung ano yung nangyayari sa buhay mo, di ba? Yun, papakalmahin ka muna ng Diyos sa mga kabalisaan mo, di ba, na nararanasan mo. Kaya nga, yung ikalawa na ginawa ni Jesus, yung bago niya paramihin yung tinapay at saka yung dalawang isda, yung ginawa niyang gesture, yung position, tumingin muna siya, tumingala daw siya sa langit, tapos nagpasalamat siya sa Diyos. Ganoon pala magsisimula talaga yung himala at pagpapala ng Diyos, na gusto mong dumami kung ano yung kakaunting meron ka, tingala ka sa langit. Tingnan mo siya. Kasi parang yung langit, sabi ko nga, sa homily ko kanina, sabi ko, ano man yung kakulangan mo, tingin ka sa langit, ganyan kalaki, ganyan kalawak ang pagmamahal at grasya ng Diyos na kayang ibigay niya sa'yo. Na yun yung kalawang gesture na minsan nakakaligtaan nun sa gospel, yung ginawa niya na yon. Sa buhay ho natin, before you panic, just look up. Tingin ka muna sa taas before you worry about your problems, before anything else, bago ka mag-Facebook, bago matignan yung messages, yung gawin mo muna, labas ka muna, tingin ka muna sa langit. Siguro malaking bagay yon para makita mo na yung kakulangan na meron ka, yung kakaunting meron ka, kayang-kayang paramihin ng Diyos sa buhay mo. Diba, Brother Francis? Yun yung nakikita ko na pwede nating gawin. Sabi ko nga, siguro bagong habit yun na gustong makita sa atin ni Jesus ngayon. Na sa panahon ngayon, kasi saan na lang tayo nakatutok? Actually, nakayuko na lang tayo palagi. Saan? Sa mga cellphone natin, di ba? Nakayuko ka na lang. Tinitingnan mo lang, ano yung nangyayari, nag-scroll ka na lang sa Facebook, yung timeline mo, yung news, diyan na lang.
Kaya nga siguro sabi ko, baka gusto ng Panginoon ngayon, paanyaya niya sa atin, look up ka naman, tingin ka naman sa taas, tingnan mo naman yung langit, tingnan mo naman nandito ako, kung gaano kalawak yung kaya kong ibigay sa'yo, di ba? Kaya nga Amen. at the end of the day, sabi ko, wag natin tignan kung ano yung hawak ng palad natin. Tignan natin kung sino yung may hawak ng mundo. Siguro yun mas magandang pagnilayan yun. Wag natin tignan ano yung kalimitahan na meron tayo sa palad natin, kung ano yung hawak natin. Tignan natin kung sino yung may hawak ng mundo. Sigurado, kailanman hindi tayo magkukulang. At sobra-sobra pa, may sobra pa na may tatabi tayo. Amen, Brother Francis? Amen. Among maraming salamat po. Natatandaan ko kahapon yung sharing po ninyo. Kumanta pa nga po kayo yung kay Weng Constantine. Oo, yun nga. Di ba sabi ko sa'yo kasi, Ganda. sabi ko nag-anniversary po ako, mga last July 18, sabi ko, kasi nga, etong mga inmates, doon ako nag-celebrate po, para lang sa mga nakikinig, doon ho ako nag-celebrate ng second year anniversary ko, batang-batang pare pa rin po. Tapos, sabi ko, napaka-special kasi gagawin ko yun para sa kanila. Kasi inisip ko noon talaga, hindi sila makakalabas, ako yung pupunta sa kanila. Ganun lang talaga yung iniisip ko. Pero at the end yung of the mass, yung pagkatapos ng misa, the celebration became more beautiful. Kasi nag-alay sila ng isang kanta. Sabi nga yung, minsan madarama mo kay bigat ng problema. Sabi lang, minsan nahihirapan ka at masasabing di ko na kaya. Tumingin ka lang sa langit. Actually, yun yung tumatak talaga sa akin nung anniversary ko, yung tumingin ka lang sa langit. Baka sakaling may masumpungan. Diba, pag tayo gulong-gulo, litong-lito, siguro, ito yung paalala ng Panginoon sa atin. Just look up. Meron tayong Ama na gagabay sa atin. Merong Ama na sa kakulangan natin magpupuno lahat-lahat ng pangangailangan natin. Siguro, yun yung isa sa pinakamagandang maging habit natin lagi ngayon sa buhay ho natin. Wala namang masama kung titignan mo yung realidad. Wala naman masama kung titignan mo kung sino yung mga nasa paligid mo. Pero baka matuon ka na lang doon. That's why the Lord reminds us today to sit down, manahimik, magnilay, para makita mo kung anong sitwasyon yung meron ka. Then look up, tignan mo, mas malawak, mas malaki. Ito yung kayang ibigay ng Diyos sa buhay mo, Brother Francis. Amen. Mong, napakaganda ng mga sequence ng ating gospel ngayon. The last Sunday, ang ating Panginoong Diyos, si Kristo, ay parang hiniyayaya niya tayo. Actually, hindi parang talagang hiniyayaya niya tayo, hinihikayat niya tayong magdasal sa Panginoon. Tinuturuan tayo kung paano magdasal sa gitna ng bagabag natin. Ngayon, ipinapakita ng Diyos kung gaano nga ba sa mensahe po ninyo ang lumapit sa Panginoon sa gitna ng bagabag. Kaya dumadaan ako doon sa katanungan na gaano nga ba kaimportante ang pananampalataya at kapayapaan ng kalooban sa gitna ng mga kalamidad na nangyayari sa ating buhay. Oo, yes. So, kasi dito sa gospel natin, meron may biyaya. Merong pagpapala, may daan ng biyaya. Ngayon, sabi nyo nga, sa gitna ng bagabag, kadalasan ang iniisip kaagad ng tao kung ano yung problemang kanyang kinakaharap. Hindi yung kung ano yung biyaya, kung ano ang meron siya. Kasi dito, kung babalikan natin yung gospel, may lima pong tinapay na natitira at 2 isda. The multiplication of bread and fish. Merong biyaya, nandito yung mga biyaya ng Panginoon. Kaya sa tingin, isa sa mga bagay in connection po sa sinasabi po ninyo, merong binibigay pa ring biyaya ang Panginoon sa mga maliliit na bagay na kailangan nating makita. At ito yung magiging daan din ito ng pagpapala ng Diyos sa ating buhay. Yes, amen. Kapag natuto tayong tumawag sa Panginoon sa gitna ng ating bagabag, sa gitna ng ating problema. Kaya maganda yung kanta sa charismatic mo, umindak
ka sa gitna ng iyong mga problema. Yes, amen. Kasi tama yan, Brother Francis, kasi yung pananampalataya, hindi naman Opo. yung sasagutin lahat ng Panginoon, yung mga dasal mo, yung mawawala yung problema mo, hindi. Kaya nga sabi ng kanta, yung uminda ka kahit sa gitna ng problema. Kasi Yes. yung ibig sabihin ng pananampalataya, sumasampalataya ka na sa kabila ng mga dinaranas mo, makakaya mo kasi may kapayapaan pa rin kasi alam mo may kasama ka. You have this God na hindi ka naman talaga iiwan at hindi ka pababayaan. Ito yung pananampalataya na talagang totoong-totoo na hindi sumasampalataya ka hindi dahil sasagutin ng Diyos yung mga dalangin mo at mga lahat ng katanungan at problema mo aayusin niya. Hindi ganon. Kundi sa kabila ng mga dinaraanan mong pagsubok, yung mga problema, kayang-kaya mo kasi alam mo may kasama ka. Yun, sapat na yun para yung pananampalataya yung sinasabi natin, Brother Francis. Yes po. And Mong, ito po yung kadalasang iniisip ng isang Kristiyano na lumalapit sa Panginoon. Lalapit ako sa Diyos para mawala ang aking problema. Lalapit ako magpupuri ako sa Diyos upang mawala yung aking mga alalahanin. Bagkus, bakit may mga katanungan ngayon na tuwing lumalapit ako sa Panginoon, lalong lumalala yung aking problema. Parang lalo sa dumadami yata. Ano po? Oo, So, pakatandaan habang may buhay, 'di ba? Sabi nila, may 'di ba? Hindi naman pag-asa lang, may pagsubok. Pag hindi ka na Yeah. nabubuhay, wala nang pagsubok, Brother Francis. Payapa So, ka na doon, 'di ba? Kaya mali yung pag-iisip na kapag lumapit ka sa Panginoon, mawawala ang problema. hindi mo actually, 'di ba? Sabi nila, he is the Emmanuel. Hindi naman niya sinabi na aalisin niya yung problema mo. Sinabi niya, sasamahan ka niya. Ano man yung Amen. dinaranas mo. Di ba? Ganun yun, Brother Hallelujah. Francis, di ba? Oo. Ito yung dahilan among no, kung bakit napakahalaga na merong kang Diyos sa buhay. Yes, brother. Dahil kung wala ang Diyos sa buhay natin, very chaotic ang lahat. Napakagulo ng lahat. Tandaan po natin sa mga nakikinig ngayon, ang lahat ng kabutihan ay nagsisimula sa ating Panginoon. In the beginning, the Word is in chaos. Yes. And God said, there will be light. And there was light and it was good. Dahil ang lahat ng Diyos nanggagaling sa Kanya ay kabutihan. Kaya kung tayo ay magbalik sa Panginoon, yung problema natin na very chaotic na buhay natin ay magiging maayos. Sa tingin lang siguro natin, walang nangyayari pero kumikilos ang Diyos sa ating buhay. Yes, so Brother Francis, actually, naalala ko lang, meron ako naalalang isang gospel, yung Wheat and Weeds, di ba? Ewan ko kung naaalala ng mga manonood natin yung Wheat and Weeds. Bakit hinahayaan ng Diyos na tumubo yung wheat with the weeds, di ba? Kasi actually, sa totoo lang, kasi yung pagtingin natin, yung nakikita natin yung ngayon lang eh. Pero kung tayo yung nakikita natin yung ngayon lang, alam mo, Brother Francis, yung Diyos nakikita niya pati end, kung ano yung mangyayari sa end. Kaya, huwag natin siya pangunahan sa mga bagay-bagay na dinaranas natin. Kasi nakikita lang natin ngayon yung nahihirapan tayo. Pero hindi naman natin nakikita kung ano yung mangyayari bukas na pagkatapos ng hirap na ito, ano yung gantimpalang bibigay ng Diyos. Yun. At the end of the day, merong harvest time, Brother Francis, na totoong-totoo naman talaga na merong harvest time, yung mga pinagpaguran mo, yung sakripisyo mo, hindi masasayang lahat ng yan. Yung kabutihan na ginagawa mo ngayon, hindi masasayang yung mga yan. Kasi we know, at the end of the day, merong harvest time na mangyayari na yung mga weeds, yung gagawin susunugin, yung mga wheat, yung mga naging mabuting tao, yung nagpakatao, yung mga nagsakripisyo, ibinigay yung sarili nila, may gantimpala sa mga ito, Brother Francis. Di ba? Amen. Napakasarap pero God is a compassionate God. Yes, Brother Francis. Hindi lang doon sa kasaganaan natutuwa ang Diyos sa atin. Mas sinasamahan din tayo kapag ang kanyang anak at lingkod ay dumadaan ng pagsubok. Amen, Brother Francis. Pasukin ko lang din yan bago makalimutan ko pa, Brother Francis. Meron naman kasi kung homily this past few days lang talagang gaganda ng mga reflections lang na lumalabas. Kasi sabi ko minsan or madalas yung pinagpapasalamat lang natin sa Diyos yung nakapasa ka ng exam, pinapagpasalamat natin sa Diyos
yung Yes. nagkaroon ka ng trabaho, all the blessings. But sabi ko, wala pa atang nagpasalamat sa atin kasi nabigo siya. Yung Lord, Yes. salamat kasi nabigo po ako. Wala pa ata yan. Kung meron man siguro 1,000 people, isa lang sa 1,000 people yung gagawa nun. Pero sabi ko, sometimes, nung kapistahan pala ni, ano yun, Saint Ignatius of Loyola, Brother Francis. Oh. Kasi si Saint Ignatius of Loyola, yung nangyari, natamaan siya ng cannonball. Tapos doon nagsimula talaga yung parang, actually na may defeat na makikita natin kasi natamaan siya na broken na yung legs niya. Kaya nga, doon namulatan siya na doon nagsimula yung pagtawag ng Diyos din sa kanya. Doon siya nagbasa ng isang libro na about kay Jesus and the saints. Tapos doon siya na-convert, doon niya mas lalong pinalalim yung pananampalataya niya na sometimes failure saves us from a greater failure. And what's that failure? To know God. Baka yung kasi success is more dangerous than failure. Minsan ganun na kasi yung success, minsan dadalhin ka niya dun sa yung bibigyan ka na malalaki yung ulo mo, yung success, gagawin ka niya mayabang, hindi na kita kailangan, kaya ko naman lahat, matalino ko, alam ko naman lahat yung sagot. Siguro, that's the danger of being successful sa buhay. But failure saves us from a greater failure to know God and to ask God yung help ng Panginoon. Kaya nga, sa oras na ito, Brother Francis, pwede rin natin paanyaya sa mga manonood natin hindi lang pinagpapasalamat yung mga grasya, yung mga pumasa ka. Alam nyo, dapat din hong pagpasalamat. Minsan nabigo ka. Dapat din hong pagpasalamat. Minsan you fail sa buhay mo. Kasi kung hindi ka nag-fail, siguradong magiging mayabang ka sa buhay mo. Pero pag nag-fail ka, minsan mas makikilala mo kung sino ka, kung sino yung Diyos sa buhay mo. That's why we thank the Lord. Ako sabi ko, salamat sa Diyos kasi nung bata ako, hindi naman marangyang buhay yung dinanas namin. Sobrang hirap talaga. Kaya nga, sabi ko, salamat kasi dinanas ko yon. May puso ako sa mga mahihirap ngayon. I have the love for the poor, di ba? Pero siguro kung hindi ko naman dinanas yung nahihirapan kami ng bata ako, parang wala lang sa akin yung mga nakikita ko mga dukha at saka mga poor ngayon sa buhay ko bilang isang pare, di ba? So, sabi ko nga din, salamat po kasi na broken ako kasi naging pare ako. Siguro kung hindi ako na broken, sabi ko, baka hindi ako pare. Pero salamat po for this failure. Salamat po sa mga pagkabigo kasi naranasan ko to. Ibig sabihin, sabi ko, hindi ko naman pala talaga kaya. Aasa lang din ako sa grasya at saka sa lakas na binibigay niya. Yun yung Brother Francis na. Kaya dito nabuo ang salitang mabuti na lang. Oo, di ba? Mabuti na lang. Di ba? Tama yun, Brother Francis. Yun, we thank the Lord sa bawat pagkabigo na dinadanas natin kasi mas lalo natin siya nakikilala. Mas lalo natin nakikita kung paano siya gumagalaw sa buhay natin. Di ba? Amen. Bago po tayo, Ma'am, kanyaman po na. Yes, of Kasanting po course. sa biyanda mo. Ang ganda po ng ating pinag-uusapan ngayon. At sa ating mga kapatid na gustong sumama ulit sa ating usapan, mag-message lang po kayo sa ating Facebook page, dito sa ating programa. At magbabalik po ang ating programang Metanoia, Metinuia. Metinoia. Thank you very much. Okay.
makibalwantala ring turuning banal na kapulungan katolika, amantabe king kakatamong pamibiyebya kristyano, kaniting kasulungsungan na panahon. Ang katanta kayo pong makiramdam king kwentuhang katoliko, balang alas 12 ng hugto hanggang alauna ng panapon, Martes hanggang Biyernes, keliking radyo na po ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po, Reverend Father Ramon V. Torres, ing Assistant Director ng Archdiocese Commission on Catechesis at ing Parochial Vicar na po ng Santa Rita de Casia Paris, King Poblacion, Balen, Santa Rita. Amen. Nagbabalik po ang ating programa, Metanoia, Metinuya. At para po sa ating FB viewers, Ryan Buwan, Sister Lynn Yanga, Sister Julie Francisco, Patola, Calix Dingal, Brother Alfredo Aguirre Jr., Catherine Caparas, April Joy Aguirre, Liliosa Valencia Hernandez. At sa ating mga comments ng ating programa sa FB, Brother Romel Lorenzo, hello po, ang ating Vice Chairman ng ating CCRP. Yes. God bless Brother Francis. God bless Maya Pabengi po. Among Joed Laksina Mutok. Take over Holy Spirit. Amen. Yes, Catherine amen. Caparas. God is good. Yung mga Sa- nanonood dito, Brother Francis, sila Ryan Duan, sila Calix Dingal, Catherine Caparas. Ano to, mga dating parishioners ko ho, nung naka-assign ho ako sa St. Michael the Archangel Parish. Kaya, hello po sa inyo lahat na dyan, lalo-lalo sa San Antonio Chapel, doon sa Arayat. Taga doon ho sila Ryan Duan, sila Tita Isa, sila Tita, etong mga nanonood natin. Thank you po sa panonood. At meron akong masugid na taga-pakinig ngayon, brother, among Joed, ang aking asawa, si Sister Lynn Yanga, at ang kanyang hello mga po. kapatid, nandito rin Yes. po. May commander pala nanonood, kaya galingan mo, Brother Oh. Francis. Ay, ako. Anyway, may konting announcement po tayo. Ngayong gabi, mapilan po nga kapabaluan para kay Katamo for advertisement. You may send your inquiries at asf.radio, mktg, or marketing@gmail.com, or contact 0949-609-5478. Again, contact number 0949-609-5478. At karen naman pong bisang mag-donate para keng radio ning Archdiocese tamo malyari yu pong ipadala king GCash account 0905-319-4871. Makilagyo Joseph Mary Bakay. Karin naman pong bisang diretso karing bangko, BPI at BDO account. Ring accounts names and number maka-flash la po king screen at makabili king description ning Facebook live karing manalbe online ayon para naman karing makiramdam king radyo damdaman tala po ring account names and number karing plugs tamo. Dakal pong salamat at ipamamilita tayo po ing katamong programa 91.9 Bright FM, Metanoia, Metinuya. Yan po among ating kayo po bang mensahe para karing kaya katamong kapatid. Yes, nganing panahon na ini, lalo na nganing panahon na ini. Kaya ako kasi maparalbe ko rin balita, nanay mi papalyari king poto milala ko la kumpiyansa king sarili da king pamangawadang mayap kasi minsan bala mo ring gagawang gusto, ilang mi papala, ilang dakal kakanan, ilang manyaman pakiramdam, di ba? Ilang itang manyaman bili king pamibiyebiyeda na meto nga pagka nakapo na yung sakripisyo, yung balang gagawan tamong kasakitan, naman muli king ala. Lagi at nga ka pupunta lang nga gana ngayon di ba? Ning alang bayad, ating bayad, ne? Pero din kasakitan, lalo na rin kayapan, din pong kayapan na rin ni titipunan tala.
ela mo kabod mawawala, ela mo kabod bala mo, metong tutukila mo king agos ning danom baka ali po makatatakla king bato ka rin king banwa di nga ganaganang kaya panta because at the end of the day alid na naman ko tang ni nga pong Ginoo siguro kay katamo o nano nga ning ikwa mo kay tiking yato nano nga pilang milyong pera yung alakuan mo king bangko mo pilang balay nga para talakad mo pilang sakyan nga sa lim no, the Lord will not ask us like that. Palagay ko po tang kayrap tani nga pong Ginoo ing kotang na nano nga ni nga IBM mo, nano nga ni nga dake mo, nano nga ni nga pagkalub mo ka rin ka para mong tao, nano nga ning ewa mong kayapan ka rin king yato, diba? Pakanano ka nga maging makasarili. Then, koto sanang makibat tamo kayo, akit na ng pakanantang may sakripisyo at may pakakayap kaya tiking yato na sabihan na katamo. Congratulations, my good and faithful servant, di ba? Sana ikatamongan danasan tayo tang bagay nga itaking biyata. Yapin, pota pong milala ko pag-asa, potang milala ko gigil, potang milala ko itang pali, ning sigasig, ning pamanyuyo. Just, pagbalik mo kaya. Magbalik kaya kasi lalo pakapalya nakatapas si Bayo kasi naman mila ko itang dimla ka, naman mila ko itang pagal ka, tao-tao mo di ba? Pero tamo mo kabud tao, doon tao-tamong lalang ni nga pong Ginoo. Na ing tunay tamo talagang ugali, ing tunay tamo talagang ing tunay ing makabuild in talaga yung katama, hayap tamon tao, alita naman maro ka tao, di ba? Napin sana rin gawan tamo na, tamo paboren na mitutok ng ingkaya panagagawan tam pauling mas dakal ring masanting gagawan kay tiking niya to pilyan tamo pa mo rin nung pakananong itang akala tayo lalo na yung ebanghelyo nga mano ni nga pong Ginoo ang po yung kaya panakin pabibiyabiya tam Yes. ita ba Brother Francis. Yes po. Mong may naaalala po ako na isang government official, hindi ko na, syempre of course, no, hindi po babanggitin yung kanyang pangalan. Dahil ito po yung kanyang paniniwala nung siya ay kumita ng malaki sa kanyang legit na negosyo. Nasabi po niya na mas gugustuhin ko ng mas gugustuhin ko ng gawin yung tama kaysa sa magkaroon ako ng sakit ng ulo sa kinalaunan. Brother Francis. Kaya dito magandang itugma siya doon sa reflection po ninyo at doon sa gospel na ano yung unang iniisip mo kapag dumadaan ka ng pagsubok at problema. So, ano yung mga unang reaction natin? At ngayong gabi, malinaw na sinasabi ng Panginoon sa atin, sa ating ebanghelyo. Based po doon sa reflection po na ibinigay ninyo na tumingala muna sa langit. Yes, bro. When everything is in chaos, pumunta muna tayo sa Diyos. Tanungin muna natin ang Panginoon kung ano yung nararapat na gawin. Dahil ang Panginoon, siya ang nakakaalam ng lahat ng bagay na mabuti para sa atin. Yes, Brother Francis. Yes po. No? At ito yung bagay na kailangan tandaan ng marami. Hindi lang po tayong mga nasa loob ng simbahan dahil bilang lingkod ng Panginoon, talagang dumadaan din tayo ng pagsubok. Dumadaan din tayo ng problema. At minsan nakakalimutan natin na ang Diyos pala ay mas nalulugod siya sa atin kapag tayo ay dumadaan ng pagsubok at tinatawag natin ang kanyang saklolo, ang kanyang pangalan, ang kanyang grasya sa ating buhay. Minsan ating pa naman pong oras na minsan ini po maging sangkanya naman po ako na atin ako mang kasalpantayanan, may pananampalataya naman ako. Naglilingkod naman ako sa Diyos. Kaya alam ko na hindi ako pababayaan ng Panginoon. But in a way, kapag dumaan sa punto na nandoon na ako sa gitna ng problema, ay naku, talagang luluhod at luluhod yung tuhod ko. Manginginig at manginginig yung laman ko dahil mapifeel ko talaga yung kahinaan at kakulangan ko. At ang unang minsan ang nangyayari ginagawa muna natin yung lahat ng ating kailangan gawin
At hinuhuli natin yung pagtawag sa Diyos. Pero dito sinasabi ng Panginoon, wait lang, bago mo gawin ang lahat ng bagay na kailangan mong gawin, tawag ka muna sa akin, humingi ka muna ng gabay sa akin at gawin mo ang iyong dapat gawin at magiging maayos ang lahat. Oo, minsan Brother Francis, imbis na siya yung unang linalapitan, Yes. siya yung huling pinupuntahan natin. Amen. Siya yung last resort natin na ginagawa. Kaya nga sabi ko nung minsan din, isang homily ko din, ang dami ko talagang mga insights ngayon, Brother Francis, sa mga homilies. Sabi ko, sometimes, He became our emergency contact. Yung pag-emergency lang, yung pag kailangan na kailangan mo na lang, pag agad-agaran na lang yung gusto mo, doon ka tatawag sa Kanya. Pero nakakalimutan mo yung mga puntong, yung okay ka, yung puntong kaya mo pa, di ba? Pero sana matuto tayo, kahit ako, Brother Francis, na siya yung unang pupuntahan, hindi siya yung huling, siya yung unang pupuntahan natin. Hindi yung siya lagi yung hinuhuli nating tinatakbuhan pag kailangan na nagiging emergency contact na lang yung Diyos sa atin, di ba? Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, Brother Francis, ang daming nangyayari sa mundo na para bagang gusto na nating kontrolin yung lahat-lahat dito sa mundo na ito, sa buhay na ito, di ba? Lahat ginagawa nila kahit illegal, kahit masama na, para lang meron lang kapangyarihan, okay lang sa kanila. Pero sana ako, I pray, sana sabi ko, dagdagan ng Diyos, lalo na yung regalo ng konsensya sa bawat isa. Yung conscience natin, na pwede nating sabihin the voice of God, sana laging mag-ring yung bell sa atin na, oy, hindi ikaw yan, oy, hindi ganyan talaga yung tama, oy, hindi dapat yan, di ba? Sana yung conscience natin laging buhay na buhay sa atin, hindi tayo mabulag, hindi tayo mabingis sa mga hindi magagandang nagagawa natin dito sa mundo. Yan siguro, Brother Francis, yung hilingin din nating grasya, lalo sa banal na spirito, na buhayin niya palagi yung konsensya natin. Kasi yung konsensya na ito isang malaking regalo na galing sa Diyos na palaging magsasabi sa atin kung ano yung dapat, kung ano yung totoo, kung ano yung wasto sa buhay natin, Brother Francis. Sabi nga po naaalala ko, sabi ni Father, ni Pope Francis dati, sabi niya, ang pagtawag sa Diyos ay isang mahiwagang bagay na meron tayo. Ito yung paraan upang mahawakan natin ang puso ng banal na isang tatlo, the Holy Trinity. Yes. At sa ating pagtawag sa Kanya, sa ating pagtawag sa Kanya, ang saklolo ng banal na Espiritu ay kaagad-agad na dumadaloy sa atin sa hindi mapaliwanag na bagay at kumikilos ang Diyos upang ibigay ang Kanyang pagpapala. Ganun pala ka-importante ang pagtawag natin sa Diyos sa lahat ng ating mga bagay. At ngayong oras po na ito, maliwanag po among sa lahat po ng mga ebanghelyo ng every Sunday. Actually, napakabiyaya naman ng ating mga gospel everyday. Ngunit kung titignan natin yung ating ebanghelyo ngayon, tinuturuan tayo ng Panginoon kung gaano kahalaga ang pagtawag natin sa ating Panginoon, lalong-lalo na sa oras ng ating mga pangangailangan. Ngunit, sabi niyo nga po na hindi sapat na tumawag ka lang sa Panginoon. Kailangan manampalataya rin tayo, maniwala at magtiwala din tayo din sa Kanya. Pagkatiwalaan natin yung Kanyang gabay, yung Kanyang direksyon. Ang Kanyang biyaya ay patuloy na dumadali sa atin. Sabi nga, every gising is a blessing. Bago tayo magreklamo, hanapin muna natin kung ano ang biyayang ibinibigay sa atin ng Panginoon upang makita natin unang-una na ang Diyos hindi niya tayo iniiwan. Sa ebanghelyo natin, may 5 at 2 isda, may 5 tinapay at 2 isda. Nandoon ang biyaya ng Diyos at doon nanggaling. Di ba, merong discussion dito. Totoo kayang nag-multiply ang isda? Totoo kayang nag-multiply ang tinapay? Or nagbigay ng tinapay at isda ang mga taong nandoon? So, ano man yung discussion na ito, naganap pa rin ang milagro ng Panginoon.
naganap pa rin ang kagustuhan at grasya na ang himala ng Panginoon sa ating buhay. Hindi na sa akin po among hindi na mahalaga kung anumang paraan saan man nanggaling ang himala doon sa pagmumultiply ng tinapay at isda. Ang mahalaga dito na ang Diyos ay gumawa ng paraan upang matugunan ang pangangailangan ng kanyang mga minamahal. Brother Francis. So, naalala ko ulit si St. Ignatius kasi siya lang yung pinagbisahan ko ng Friday na feast day na sabi niya, find God in all things. Hanapin natin yung Diyos sa lahat-lahat ng bagay kasi nandoon naman talaga palagi siya. At naalala ko din yung isang kaibigan while driving, sabi niya, Among, meron po ba talagang disgrasya o grasya lahat? Sabi niya, alam mo, sabi ko, kung titignan lang talaga natin, lahat grasya naman talaga sa buhay natin. Ah, kahit na parang disgrasya, grasya pa rin yan sa harapan ng Diyos, sa mata ng Diyos. Nasa sa atin lang kung paano natin hahanapin, kung paano natin titignan yung mga nangyayari, kung nasaan yung Diyos palagi doon. Pero I think, Brother Francis, talaga totoo naman, grasya lahat. Sabi ka, everything is grace, diba? Everything is grace. All things na meron tayo, everything na dinaranas natin, grasyang galing sa Diyos. Na minsan, parang nakabalot lang sa isang balot na pangit na balot. Pero pag binuksan mo yon isang ginto, isang napakagandang perlas na makatutuklasan mo. Di ba, Brother Francis? Opo. Ako po, madalas kong challenge ito sa mga nakikinig na binibigyan natin ng panayam, no? Sa mga communities. Na hindi nila nakikita yung grasya ng Panginoon kahit na tumatawag sila sa Diyos. Sabi ko, napakaganda ng biyayang ibinibigay ng Diyos sa ating buhay. Unang-una, ang buhay natin ngayon, humihinga ka, free yung hangin, wala kang metro sa ilong, wala kang binabayaran kapag inhale, exhale mo. Grasyang malaki na yun sa ating Panginoon. Kaya sabi ko nga sa kanila, madalas nating panghikayat sa kanila at challenge sa kanila na, tingnan ninyo, kung bibigyan kayo ng 10 milyon, 10 milyon, 10 million pesos, kukunin nyo to. Yes, kukunin nila ito. Ano po? At pero ang dahilan dito, kinabukasan, mamamatay na tayo. Mawawalan na tayo ng buhay. Pero ang punto noon, ang pinakahuling bahagi noon, hindi sila papayag na makakuha ng 1 milyong piso kung mawawalan naman sila ng buhay. And my dear brothers and sisters, sa mga nakikinig ngayon sa ating programa, gustong sabihin ng Panginoon na ibinigyan ka ng Panginoong Diyos natin na isang biyaya sa buhay. Ang buhay natin ng isang biyaya sa Panginoon na tayo ay talagang nabubuhay sa grasya ng Panginoon. At isang biyaya nito ay ang ating pamilya, ang ating mga mahal sa buhay. Hindi natin ito sila ipagpapalit sa 10 milyon, 20 million, kahit napasaway yung anak, hindi mo yan ipagpapalit sa 10 milyon. Ibig sabihin, kung 5 ang anak mo, meron kang 50 million sa bahay. Oo nga, Brother Francis. Yes po. Tanong ko lang, Ayun. Brother Francis, may gusto ko sa kong i-share, kaya lang tatanong ko, hanggang anong oras tayo, Brother Francis? 8:30? Sige po mo, may 1 minuto pa tayo. Okay, sige. Hindi, mabilis na lang yung kwento, isang kwento. Narinig ko lang kay Father Eloy Dizon nung minsan nag-homily siya. Sabi niya, minsan merong isang tatay, pagod na pagod siya. Tapos yung nangyari, nakatulog siya. Kaya lang na naginip yung tatay na to. Alam niyo ano yung panaginip niya? Nagpapaalam siya sa salas, nagpapaalam siya sa kusina, nagpapaalam siya sa garden, sa kwarto, lahat. Buong parte ng bahay nila nagpapaalam siya. Tapos nagpapaalam siya sa kapitbahay, sa mga kaibigan niya, sa mga kamag-anak niya, pati sa asawa at sa anak niya. Tapos 1 week, Brother Francis, yun lang yung napapanaginipan niya. Kaya sabi niya, ano kaya yung panaginip na ito? Tapos sa panaginip niya, after niya magpaalam, aalis siya, nakikita niya yung isang tulay, sa ilalim ng tulay, naghuhukay siya doon, naghahanap ng kayamanan. Ganoon yung panaginip niya for 1 week, Brother Francis. Tapos, nag-decide siya. Sabi niya siguro, sign na nga talaga to, itong panaginip na ito,
nagawin ko siya. Sabi niya, minsan kasi napaka-weird ng mga panaginip natin, Brother Francis, di ba? Napaka-weird nun. Magpapaalam ka sa sala, sa kusina, sa kwarto, sa CR. Pero ginawa niya yon. Pagkatapos niya ginawa niyan, umalis siya. Umalis siya. Tapos, yung ginawa niya, nung pagkaalis niya, hinanap niya yung isang tulay na yon at nakita niya yung tulay tapos nagukay siya na nagukay hinahanap niya yung kayamanan tapos may biglang isang babaeng dumating, Brother Francis, tapos bigla niyang tinanong niya, kayo din po ba napapanaginipan niyo? Sabi niya, oo. Sabi niya, 1 week ko na napapanaginipan to, nasa tulay na ito may makikita ko lalaki dito nagukay, tapos sasabihin ko sa kanya, sabi niya, wala dyan yung hinahanap mo, nandun sa bahay ninyo, nandun sa salas, sa kwarto, nandun sa ano niyo, sa kusina ninyo, nandun yung kayamanan na hinahanap mo. Tapos yung lalaki daw, umuwi siya. Tapos hinakap niya yung kanyang asawa, hinakap niya yung kanyang anak, at hinakap niya yung mga nandun sa bahay nila. Na totoo nga naman, yung pinakakayamanan pala talaga niya ay yung pamilya niya, yung mga nandun sa loob ng bahay na yon. Na tapos yun, totoo naman, sometimes yung pinakakayamanan natin is our family, the one who loved us even we are difficult to love, yung kahit napakahirap na nating mahalin, sila nandyan pa, di ba? Minsan, as inuuna natin yung barkada o kaya kung sino-sino, pero at the end of the day, pag nagkasakit ka, pag nagka-problema ka, pag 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 hindi mo na kaya, sino tutulong sa iyo, di ba? Pamilya mo lang din. Kaya nga totoo nga naman, our family is our greatest treasure. Then of course, the greatest of all treasure is ang Panginoon na siyang nagbigay ng pamilya na ito. Kaya yun, tingnan natin yun, Brother Francis, na ng pamilya, of course, our greatest treasure. And dagdag ko lang, you know what's also our greatest treasure? Yung mismong sarili natin, Brother Francis. Yung mismong ikaw, yung sarili mo, yung buhay mo. Dadagdag ko lang to kasi, di ba, meron mga tayo nababalitaan na may nagsusuicide, nagpapakamatay, di ba, dahil sa mga problema. Pero pakatandaan, you know, hindi mapapalitan ng pera. Kahit kung samasamahin mo yung lahat ng pera dito sa mundo, hindi mabibili yung buhay mo. Kahit ano pa yung ilang pang milyon at bilyon yan, hindi mababawi yung buhay na yan. Kaya, you know, the greatest treasure na binigay sa atin ng Diyos, iban sa pamilya, mismo yung sarili mo, yung buhay mo. Kaya pahalagahan ho natin yung mga bagay na ito. Brother Francis, thank you very much po sa lahat ng nakikinig sa atin. Maraming salamat po sa mga nakikinig sa atin. Ma'am, baka may gusto po kayong batiin sa mga mahal po ninyo sa buhay at mga kaibigan. So yeah, of course, yung Cathedral family ko namin sa Metropolitan Cathedral, dahil ako ang Vice Rector ng Metropolitan Cathedral. Hello po sa lahat ng mga parishioners at mga nagsisimba ho sa Metropolitan Cathedral. Of course, yung mga kaibigan ho, sila, kanina ho, nag-message sila sa akin, nanonood sila Kong Rai, Ryan Buan, sila Ati Kat, 'di ba, sila Calix. Nakita ko ho yung mga names nila na lumalabas so nag-a-appear sa ating Facebook. And of course, my family, birthday ho kahapon ng kuya ko si Kuya Jay, happy birthday ho sa kanya. No, and kay Ate Shane na asawa din ng pinsan ko. And thank you very much po kay Brad Noel din po. Kaya po wala si Brad Noel, na para sa kalaman lang na lahat, namatay ko yung daddy niya. Kaya kami ho, yung dalawa ni Brother Francis yun nandito. Pagdasal din ho natin si Brad Noel at ang kanyang pamilya. No? And thank you very much po sa lahat ng charismatic groups din. Binabati ko rin ho lahat ng mga charismatic groups na under sa CCRP. At magtulungan ho tayo. Dahil marami pa hong trabaho ang ating gagawin. Pero hindi tayo nagmamadali. Hindi nagmamadali ang Diyos. Unti-untiin ho natin sa tulong at biyaya ng kanyang banal na spirito, Brother Francis. Praise God! Hallelujah! Yes po, binabati po natin ang lahat ng mga charismatic community under CCRP at sa mga hindi po under ng CCRP na nakikinig ngayon, mga charismatic community, mga kumakain, mga naglalakad, mga nagdadrive na nakatune in sa ating radio, ang ating mga kaibigan, ang ating mga pamilya, binabati po namin kayo na sana makita po ninyo ang Diyos sa buhay ninyo sa pang-araw-araw na gawain, sa mga problema, sa mga kasiyahan po ninyo. Samahan po kayo palagi ng Panginoon at ang buong pamilya po ninyo.
Yes, Among? that everything is grace, ha? Lahat, Yes. lahat ay biyaya at pagpapala ng Diyos. Hanapin lang ho natin. Parang yung Amen. sa hidden treasure lang yan. Nakatago lang, pero kailangan mo lang bungkalin, kailangan mo lang hanapin, makikita mo your greatest treasure na meron ka sa buhay mo. Thank you Amen. po. Among. Salamat po sa oras. Thank you Bilang very much. pangwakas po, maaari niyo po ba kaming i-lead sa isang pangwakas na panalangin po? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, muli ho nagpapasalamat kami sa biyaya ng pagkakataon at oras upang mapagnilayan namin itong iyong mga salita. Sa oras na ito, alam ho namin hindi naman po kami perpekto, hindi naman din ho kami karapat-dapat na magsalita at maghayag ng iyong mabuting balita, pero maraming salamat po dahil hinahayaan mo kaming gamitin kami upang kahit paano ho ay makita din ho ng aming mga kapwa kung paano ka gumagalaw sa aming buhay. Sa oras ng ito, basbasan mo ho lahat ng may sakit, ng mga may problema, lahat ng nabibigatan, at lahat na hindi ho nila alam kung saan sila tutungo. Sana makita ho nila, makatingala sila sa langit, masumpungan nila kung gaano yung pagmamahal mo, kung gaano mo kami kayang tulungan, na hindi namin titignan lamang kung ano yung nasa palad namin, kundi titignan namin kung ano yung kaya mong gawin sa buhay namin. Pagpalain niyo ho lahat ng nakikinig, lahat ng mga nasa palengke, nasa daan, ng mga nahihirapan, ng mga wala na hong pamilya, at lahat ho ng mga nahihirapan, lalo na sa bagyo, hinahagupit ko ng bagyong Luis sa punto na ito. Kayo ho ang manahan sa bawat isa, ang iyong banal na spirito ay iyong papanatiliin sa amin. At pagkalooban mo pa kami ng grasya, lalong-lalo na ng grasya ng isang nag-aalab na puso na mahalin ka, at nag-aalab na puso at ng kaisipan na buhayin ang aming konsensya nang sa gayon ay patuloy naming malaman kung ano ang totoo, tama at wasto sa aming buhay. Ang lahat ng ito ay dinadalangin namin at tinataas namin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sumain niyo ang Panginoon Yes. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos kasama ng inyong buong pamilya sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan po ng bumubuo ng CCRP, Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ito po ang programang Metanoia, Metinuya, King Radyo ng Kekatamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po, ingke kayong Talasuyu, Brother Francis Yanga. Ako rin po, kayong malukang talasuyo, yung Father Joed, yung director po ng Charismatic, kanitiking kay Katamong Archdiocese, at iyapo ko mo naman po yung Vice Rector ng Metropolitan Cathedral ng San Fernando. Dakal po salamat kayo, yung Diyos, yung balang mablas king sablang gana kayo. Praise God always. God bless us all and Mama God bless Mary you po. loves. Ingat. Ingat po.